What's up guys, it's your boy Wesley back at again with another vlog. For today's vlog kay na inaabot gikan sa Shopee no na atong gi-order para siya atong i-unbox. Ato siyang i-unbox guys kay para ako man siya kanang naabot gikan sa Shopee para sa mata. Anti-radiation glasses. So I'll unbox guys and watch. So guys, unbox na nato. Unwrap and wrap. Ano siya guys? Sara guys, parang shoes. Nakakabala kung bagay ba na sa kuha. Try na to niya no. So, goods naman. Goods naman dyan sa kauban. Tanganan, solid. Nakakabala guys no, anong pink ni. Siguro pink akong nakuhan. Pink akong napili. Ako balo guys. So guys, muna siya guys. Open na natin. Blue na ka ng marag. Oh, blue yan kuhan. So ako kabalo kung bagay ba rin sa kuhan. Try natin. Ambot lang guys kung bagay ba sa tuwa. Comment na lang mo sa obos kung bagay ba sa tuwa. Sumura na siya guys no. Anti-radiation glasses. So kung naga-cellphone ka, naga-tablet or naga-laptop ka, tapos nagasakit yung mata, hindi dapat masaya kauban na na and I'm so happy about that. So gwapo kayo lang pagka-wrap no, kinahinaan nyo. Kinahinaan nyo, baga kayo. Baga kayo lang pagka goods. Nice. Kapag ka ng kuhan ka ng murag basta yung pang limpyo-limpyuhan mo. Tugay na po taway vlog no, karata vlog. Sorry guys, kakay bago akong mata karon ako nakamata na, bago ako nakamata. So okay man siya para sa kuha na, okay siya. So kung gusto mo mapalitan sa Shopee na ako napalit. Kung gusto mo makabalo kung asa ko nagpalitan na sa Shopee na ako na siya ipalit guys. Ox naman siya, okay na. So ano ito muna na itong, uy, nari pimples ako guys pimples ako. Dugay mo kung matulog ko siguro og email. So ako guys, nalibo ko guys na manong pink man o kabalo nga nung pink niya akong ipili. So kabalo. So ito guys, it's a short vlog. So guys, more to guys no. Para nabot tayo ma-vlog no, kay wala na kita vlog ba. Tama rin kasi ako. Alright. Tama kayo. Loose sa gamay guys, loose. Pero at least nasa butangan na no. Pero solid man siya, solid. Ambot siya lang gigamitan cartoon. Pero guys, nasa murag ba no? Nasa murag ka na yung ilanan. So guys, mura to guys. So far so good. Sulod niya, bago kayo. Ox. Okay. Para sa kuha, okay. Nice siya guys, nice. Para natin ma-upload sa vlog no. And money upload na
ito ni guys, and muna itong unwrapping video sa akong thumbnail. Guys, maro to guys, no? Kung gusto mo palit, adto lang mo sa Shopee, tanawan ninyo dito guys. Daghan ka dito kung gusto ka gamay nga price. Basta mamili lang ka dito. Daghan mapilian dito guys. Daghan kag mapilian dito, no? Daghan kag mga choice. So, maro tong gingon sa inyo, nag-unboxing ra ta. Asa akong buka so tanawan ninyo. Asa kayo nakapagupit-gupit. So, maro to guys, make sure to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa akong mga bago mga video. And kung gusto ka magpa-shoutout, comment lang sa gusto kung gusto ka magpa-shoutout. That's it for today's vlog, no, mga kaibigan. And see you guys sa akong next na upload. Basta na pati mga upload. So, balik na tag-vlog karon na, kaya na tayo vlog. Moro to. Peace. Bye.